Welcome to my channel. Enjoy watching. Maghapit mo na kami. Kang ano pa lang to, high school ako, nakaabot ako isa, inaabot ng kabaksanan. Eh, pagkaroon ni Tinampo. Dahil ba po, mga ano pa lang yun, nagdarigal na dalanda. Nagiko kami dyan yung tigubo man na, sige inuman tubig ang host. Duma nagkuko ang inumon sa kulyaan. Ano, tama lang daw ng dalagan kami. Iyo po, Iyo. tama po yan. Teka, kung nakakapagparapadalagan ng manikas. Ayos lang niya mo. Nakaabot ng kitnay. Ayun, no? Kaya nga nagamay kita no. Dugay naman. Alas 9. Ang akin ko kaya pag makikisabay ko sa naga. Kaya masabay ko sa naga. Di, ako baga ang hiro-hiro ko. Kada ako binibit-birit. Ano naman? Namang magay mong maray. Sige, pagparahaloy pa ngayon yan. Eh, laglalayog na eh. Mahuring Kita malilit siya. Grabe dyan. Maray pa man pala naman sa dil sa polo. Banayad ang tinampo. Siguro sa'yo, kami nalaban. Pinalaban. Eh, mas grabe itong tupad na ito, duman. Ilang kaon to? Ibiyo daw. Para paano? Tupad na ito, umakungaling cruising. Tapos pag puli ka man, eh, habal magirara. Kung mayong jeep. Minsan may jeep. Pero pag mayo no choice. Sa Balaban. balaba. Di kaya